Good morning mga kasursur, it's me again, Paula the Explorer. Ngayon nandito po ako sa may Barangay Orayong, Bawang, La Union. Dito po gaganapin ngayon yung isang charity ko. Kaya tignan po natin at papasok na po tayo dito sa may Barangay Hall ng Orayong, Bawang, La Union. Yan. Hello, good morning. Mrs. Christine Acosta Suniega, given this birthday of July 22, Ang gagawin po natin ngayon ay i-interview naman po natin saglit yung ating beneficiary. Yan. Hello, good morning po. Ano pong pangalan po natin? Cristelyn Suniega po. Cristelyn Suniega. Ano po yung kalagayan po natin, madam? Ito, nagdadialysis ako, 2 beses sa linggo. Nagda-dialysis ka? Opo. Ano po yung sakit po natin? Kidney. Po? Kidney at saka diabetic. Kidney at saka diabetic daw po yung sakit po ni mami, mga kasursur. Yan. So, Kaya nabulag na nga ako. Ay, nabulag ka na po. Opo. Pero dati hindi po. Ilang taon na po kayong nagkaganyan po, nagkasakit? Matagal na, higit ng 10 taon. Higit sa? 10 taon. Ay, 10 taon na po daw siyang nagkakasakit po. Nagdiabetes. Yan. So, mga kasursur, ang maipapayo ko na lang po, mami, is magdasal na lang po tayo na Opo, para sa ating sir. agarang kagalingan po. Opo, na. sir. Yes, kasi si God lang naman po ang nakakaalam sa atin kung papagalingin niya tayo o hindi. Di ba? Opo, sir. Tiwala lang po. Opo, sir. Salamat po, sir. Opo. Pasensya na po kayo sa konting tulong po na may bibigay ko. Salamat nga po. Thank you. Yan, interview ko na po ang ating beneficiary, mga kasursur. Philippines Incorporated awards the certificate of appreciation to Paula the Explorer Vlog for actively participating and supporting our Life for a Cause charity event for Mrs. Cristelyn Acosta Suniega, given this 30 of July 2022, held at Barangay Hall, Barangay Orayong, Bawang, La Union. Thank you. Ito na nga mga kasursur, panibagong pan na naman po o certificate na naman po ang aking natanggap dito sa may Orayong, Bawang, La Union po. Dito sa ginanap nilang charity ride for a cause dito sa may Bawang, La Union. Thank you very much po sa mga nakasubscribe at saka sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. Paula the Explorer Vlog at saka ang aking Facebook page po is Kasursur. Thank you very much po until my next vlog. Bye-bye!